So this is Norwegian salmon fillet. So this is from Norway. Ito galing to sa Norway or Norwegian, hindi ko alam. Basta Norwegian salmon fillet. So hugasan natin siya, malinis naman to, tubig lang. Ito lang. Yung skills niya, ito. Yung extra skills niya, kukunin lang natin. Maayos. Tapos hugasan. Yan lang. So, ito, ilagay na natin itong chopped garlic. Marinate na siya ng Cummin, garlic. Ito siya, Cummin. And salt. Ayan siya. Ayan lang. So, marinate natin siya. We leave it for 1 hour. 1 hour and a half. 1 hour. 1 hour and a half. Yun. Naglagay natin siya sa fridge. Okay. Leave it. So, while marinating, gagawa tayo ng white creamy sauce. So for our thick white creamy sauce, we need the butter, salt, pepper powder, lemon, fresh lemon, the cream. This is the cream I'm using. Ito ang cream na gagamitin ko sa gagawa ng creamy for fish. 1 cup nito. And garlic. So, let's do it. Ito, ano to? Spring onion ba to? Ito siya. Topping sa atin mamaya pagkatapos ng lutuan. Pagkatapos magluto, this will be our toppings. Spreading on top of the fish and cream. So, ito na yung garlic natin. Tapos itong butter. Tapos itong cream. Ito, mix natin. Ito muna, kunting butter. Para sa ating garlic. Yan. Ngayon, magawa tayong cream. Ilagay na natin itong garlic sa boiled na butter. Ito na yung lemon. Isa lang kasi lemon. Tapos yan. Ito water. Tapos pepper powder. Natin to para sa isda natin.
Lagyan natin sa 200. Yan. 200. Diba? Yan. Then, ito marinated na fish natin. Lagay lang natin ito dito. Kasi ilipat ko to siya sa Pyrex mamaya para less oil. Ayan. Siya lang yan. Okay lang yan. Mamaya lipat to sa Pyrex. Ayan. So, lagay natin sa 200. Mamaya pag init na ito, lagay natin to. Luto na yung isda natin. Kunin na natin. Ito, tsaka ilipat natin dito sa Pyrex. So, since tapos na tayo, lagay natin ang cream. So, we're done with the salmon fillet. Thanks for watching. Please subscribe to my channel. And clearly I don't see myself upon that.